Yun! Grabe, kondisyon ha. So far, ito na yung pinaka-steepest part. Isang taon nang nakalipas matapos naming bisitahin ang Talalora, Samar. Nakita ninyo noon kung gaano kahirap marating ang bayang ito by land, lalo na kapag tag-ulan. Ang lapok ngayon eh. Kahit bahagi pa rin ng mainland ng Samar ang Talalora, parang isla na rin ang turing dito dahil dagat lang ang mas madaling paraan para marating ang bayan. Hanggang ngayon kasi wala pa rin silang magandang kalsada. Tanging mga motor lamang ang nakakapasok sa bayan by land kung maganda ang panahon. At sa lahat ng bayan sa west part ng Samar, ito na lang ang isa sa mga natitirang walang maayos na access road. Pero ngayong 2026, may magandang balita para sa Talalora. Ayon sa mga legit na sources, ito na raw ang taon na sisimulan na ang road concreting para sa bayan. May nakalaan ng budget at anytime this year ay posible nang magsimula ang construction. At balita ko rin, naghahanda na ang kontraktor para sa paghauling ng mga materials na gagamitin sa proyekto. So hauling pala yan ang mga materials nga nanira pagkuanhan barracks. So this year makomensaan ko ang construction na At kaya bago tuluyang magbago ang daan, nagdesisyon kaming bumalik kasama ang Moto Trail Adventure Club para muling maranasan at ma-enjoy ang trail bago pa man ito makongkret. At sa hindi namin inaasahan, winilcome kami ng LGU ng Talalora. At ito ang mga naging karanasan at nangyari sa aming biyahe. Ang plano namin ay pumasok sa access road papunta sa bayan ng Santa Rita. Saglit kaming iikot sa bayan para masilayan ko ito sa kauna-unahang pagkakataon. Pagkatapos ay didiretso kami papunta sa bayan ng Villarreal sa pamamagitan ng cross country road mula sa Santa Rita bago tumuloy sa Talalora. Pero malayo pa kami sa intersection, nakaranas na agad kami ng mga aberya sa daan. Dito na kami sa San Sebastian, oh. Papasok na sa San Sebastian. 95 dito at Balugan. Para pa kayo makasuldan trail, wala na gasolina par. Aray ko. Pagdating namin Calbiga, nag-breakfast muna kami bago tumuloy sa intersection papunta ng Santa Rita. Dito na kami sa Calbiga. Magbe-breakfast muna kami dito sa Rochelle Eatery bago kami magpusin sa Santa Rita. Sa crossing kami ng Santa Rita, tapos tatawid ng Villarreal and didiretso na sa Talalora. Pero chichik namin yung iba pang mga trail doon. Hindi ako sigurado sa trail na ito, pero yung para sa Talalora, nadadaanan na yan. Uy, shout out tayo. Hindi mo, sir. At Bulugan. Oo. Opo. All concrete na ang access road papunta sa Santa Rita. May ilang mga bahagi na may sira pero inaayos nila sa pagkangayon. Santa Rita na yata ito. I love Santa Rita National High School. Ang Santa Rita ay isang postal. Ikot muna kami dito sa bayan, tapos mag-drone shot ng sandali. Port muna, sir. Sige. Nayayan ang pinaka-port din nila eh. Pantalan at Adrido. Adrido pa daw. Parang nagiging tradisyon na namin na kapag napapadpad kami sa mga coastal na lugar, Pantalan o port talaga ang paborito naming hintuan. Dito kasi parang makikita mo ang overview ng ganda ng lugar.
lalo na kapag may kuha ng mga drone shot. Unang bisis kong narating ang bayan ng Santa Rita, isang coastal town na nakaharap sa bahagi ng Liti. Sa mga oras na iyon, naabutan namin ang tahimik na karagatan na halos walang alon na bumabalot sa baybayin ng bayan. Wala ding mataas na bundok na yumayakap nito, kaya napakalawak at bukas na bukas ang tanawin mula sa may dagat. Plano pa namin dumaan sa bayan ng Villarreal at mag-trail papunta ng Talalura, pero dadaan kami sa Gimit Cave para mag-caving at i-surprise ang mga kasama namin. Palagalaya pa namin, tapos ingat ka kung may tatamakan. Hindi sa sulti niya. Pagka may nakita ka mo, wala ka magpagpanik. Relax lang, relax. Kaya hindi na kami nagkaroon ng pagkakataon na makapag-ikot at gumawa pa ng ilang video dito sa bayan ng Santa Rita. At ngayon pa lang din namin madadaanan ang kalsada mula sa bayan na ito papunta sa Villarreal. Kaya hindi namin alam kung anong klaseng daan ang sasalubong sa amin. Sementado na kaya? O pahihirapan muna kami bago marating ang Villarreal? At habang binabaybay namin ang bahagi ng kalsadang ito, may mga nakita kaming iilang mga beach resorts. Sinubukan ko pa nga sanang tingnan ang isa, kaso sarado. Binakalan Beach. Opay! Pero may beach dito, maganda rin oh. Binakalan Beach. May nakita rin ako magandang lugar dito na pwedeng latagan ng tent, malapit sa dagat at maayos na ground na perfect para sa camping. Dito rin may beach. Ayun oh. Hindi kalayuan mula rito ay meron ding isang simpleng beach resort na may mga naliligo pa nga nung dumaan kami. Kaya lang hindi ko na nakita kung anong pangalan ng lugar. Maganda yung picture ng mga ganyan kasi may mga beaches pala dito sa Santa Rita, no? Kaya lang, next time na lang siguro pagka bumalik. Maganda dyan, maligo muna, then go. Ito, meron pa dito. May mga cottage pa dito. Cottage pa. Ano nga, no? Welcome to camp. Anong pangalan nun? Marami pala dito mga beaches. Wow, ang ganda ng coastal ng Santa Rita. Ito na daw. Siminto naman yun eh. Siminto na pala. Ang inakala ko na isang trail sana para mas ma-enjoy namin ang trail ride, puro simentado na pala ang bahaging ito ng kalsada. Magandang kalsada mga par, kanina. Ngayon, namapit kami ng 2 lanes pero 1 lane, single lane, pero concrete pa rin. Ito na, finally. Ito na. One. So ito na yung continuation. Villarreal na kita mananghalian. Tara, let's go. Wow. Sir ba Villarreal? Thank you. Halos tanghali na nang makarating kami sa Villarreal. Ang inaakala kong trail mula sa Santa Rita ay kalsada na pala, kaya mas naging mabilis ang biyahe namin kaysa sa inaasahan. May bahagi na 1 hanggang 2 kilometro ang hindi pa nasisiminto. Dito lang kami mananghalian sandali bago magpatuloy papuntang Talalura. At coming up next, ang sorpresa namin sa mga kasama, ang kuweba ng Gimit. Isa ito sa mga hindi pa nila alam kung ano ang naghihintay sa loob. Hindi nila alam na may mga paniki, insekto, mga ahas at iba pang mga nilalang na karaniwang naninirahan sa kuweba. Halos lahat sa kanila ay first time papasok sa ganitong klaseng lugar. Kaya abangan. Niyan, mabudol kita niyan, otro. Kamu pagkuhan, dahil kapag alam na yung kapag natusino, mamara.
Para tayo balas diyan. Yan kayo nakalbigan, may sabaw natin sir yun, may sabaw na lahat. Bago yung sinamaway liwat. Mamarandalan yan ba? Dara. Dapat umuran ano? Galiwat. Parang plano natin, punta tayo sa Barangay San Juan. Sila sir, baka mahuli sila. Doon tayo magkikita sa Barangay San Juan. Kukuha tayo ng guide para sa Cuba. Sila sir, doon na natin hihintayin sa may kuwan, baka mahuli sila. Gusto mo maturog lang eh, Didi? May electric fan. Balik ko na lang namon. Ito ba? Ito. Ito na? Mismo sa Okay. malapit Dito lang talaga. Ay. Ay, Villarreal. Sorry. Noong dumaan kami sa bahaging ito, isang taon na ang nakalilipas, nagsisimula pa lang ang road construction mula sa bayan ng Villarreal papunta sa boundary ng Talalura sa Barangay San Andres. May haba itong humigit kumulang 8 kilometers. Pero hanggang ngayon, kaunti pa lang ang nakokongkret at wala pang natatapos na two-lane section. Hanggang Barangay Pakuyoy pa lang ang bahaging nagagalaw na may tinatayong mahigit kumulang 4 kilometers kung hindi ako nagkakamali. Ang natitirang bahagi papunta sa San Andres ay nanatili pa ring dating daan at lumang pathway hanggang ngayon. San Andres. Ang Barangay San Andres ang boundary ng Talalura at Villarreal. Ngayong taon, inaasahan na mula rito hanggang sa bayan ng Talalura ay sisimulan na rin ang konkrete ng kalsada. Isa rin ito sa mga bagay na ipapakita at babantayan natin para sa inyo kung paano isasagawa ang proyekto at kung gaano kaganda at katibay ang magiging kalsada kapag natapos na. Ang kalsadang ito ay bahagi ng proyekto ng Philippine Rural Development Project o PRDP. Isa itong programa ng Department of Agriculture na tumutulong sa mga probinsya at liblib na lugar para magkaroon ng mas maayos na kalsada at iba pang proyekto na para sa kabuhayan. Ang pangunahing layunin nito ay mapadali ang biyahe ng mga tao, lalo na ng mga magsasaka at mangingisda, para mas mabilis silang maibinta at maihatid ang kanilang mga produkto. Dahil sa proyekto na ito, mas magiging accessible ang mga bayan tulad ng Talalura. Mas mapapadali ang transportasyon, turismo, at pagpasok ng mga serbisyo at oportunidad. Dito na kami sa Barangay Mayorga. Yan o. Sasadi ako ng tapo-tapo. Sa Barangay San Andres nagsisimula ang masalimuot na daan papunta sa Talalura. Tuwing tagulan, sobrang dulas at hirap daanan ang bahagi ito. Sa katunayan, last week, dumaan din kaming 3 rito habang basa ang trail. Sobrang hirap. Kaya ngayong tuyo pa ang panahon, talagang in-enjoy namin ang biyahe. Hindi ko alam baka ito na ang huli naming pagdaan dito bago tuluyan itong masiminto. Kaya isa itong magandang alaala na bago magkaroon ng bagong concrete road, ganito muna ang itsura ng daang ito. Rough, challenging at puno ng adventure. Aray ko! Aray ko kita, aray! Masulod kita di Barangay San Juan. Abi. Grabe. Oo. Tungad. Dito kami sa Barangay San Juan. Kumuha lang kami ng sasama sa amin sa Cueva sa may gimit. Bangka din na gamit yung pagtawid papunta sa may isla na maliit. Magtutor. Meron akong mga upod, mga kuwan, rider. Shout out sa iyo.
4-3. Bisado. Home court. Malapit lang sa kalsada ang isla ng Gimit kung saan matatagpuan ang kuweba. Pero kinailangan pa naming sumakay ng bangka para makatawid dahil high tide noong mga oras na yun. Alright. Sige, dagat man la. Tubig man lang luwat. Ay! Ay! Ang isa sa pinakakaiba ng Gimit Cave kumpara sa ibang mga kuweba ay ang napakaraming pangalan na nakasulat sa mga pader nito. Mga bakas ng mga taong matagal nang nakapunta rito. At ang hindi alam ng aming mga kasama, puno rin ang loob ng kuweba ng iba't ibang nilalang gaya ng mga malalaking paniki, mga ahas, at samot-saring insekto. Kaya habang papasok kami, halo na ang excitement at kaba ng grupo. Mark, ano ka? Raptay. Kuminta na kamuhan sawa. Pud ka mo tigbaw. May process ni kayo dako. Mula sa daungan, aakyat lang ng humigit kumulang 200 meters gamit ang hagdan papunta sa kuweba. Ito yung trail na may kasamang hike. Ito ang entrance. So dito na tayo sa sa pinakasala ng kuweba. Balkoni pala, balkoni. Bago makapasok sa mismong kuweba, may bahagi muna ito na parang balkoni. Dito makikita ang napakaraming vandal writing sa pader. Very interesting ang ilan sa mga nakasulat dahil may kasama pa itong mga pitsa kung kailan ito sinulat. Isa sa mga napansin ko rito ay ang pangalang Samar Trade School na may nakalagay na pitsa noong November 4, 1923. Tila mahigit 100 years na ang nakalilipas. Kung hindi ako nagkakamali, ito na ngayon ang Samar State University o ESSU. So dito tayo sa kuweba. Ano ba yung mga pwede at hindi pwede sa kuweba bilang isang visitor? Dahil bago pa lang sa ganitong klase ng kuweba ang karamihan sa aming mga kasama, nagbigay muna ako ng konting paalala para sa safety ng bawat isa, pati na rin ang kaligtasan ng lugar at ng mga nilalang na naninirahan sa loob nito. Dili ka na likod ka la. Pagka may nakita ka mo, ayaw lang ka magpagpanik. Relax lang, relax. Lingon-lingon kayo sa taas, sa baba. So yun, makikita natin dito maraming mga paniki. Kaya hot, sir. Ayun oh, may sawa oh. Malapit lang oh. Mga tayo oh, yan. Mga tayo, Ganap ng paa. Makakagat. Walong sawa na yung nakita namin mga par. Nabuhay sila, sagana sila sa pagkain dito no. Baka dito na yung pinakamalaking sawa nga makikita namin. So pare-parehas yung size ng sawa no. Ayun oh, pang siyam na oh. Ay, may alas din oh. Pang 10 na oh. Alis na rin sa aral. Yeah, may alas. Masakit na ito. Umagat. Pero na yung par. 14 na yung bilang ni Buds. Ay, hindi pa. Oh, lako. Ayun oh, meron pa dyan. Kaliwa ka ng ahas dito no. Talagang maraming paniki, tapos napakaraming insekto talaga rin. Marami talagang ipis. Pero ngayon medyo nagkaroon ako ng lakas loob pumasok kasi kasama ko pa yun. Unang time talaga, kaya kami hindi nakapasok kasi tinamaan ako sa mukha ng paniki. Tapos napakaraming insekto tamo, sobrang daming insekto, namatay na sa may balat ko. Namatay naman, Maupahiya, kaya lang medyo baga makulba. Itong udit ko, nadlok man ako kay bagan pag suludam kasi siya, hindi din na igo man nakanawong. Super Bat Cave, the best. Scary, damon sawa, damon bangka, damon taihan paniki. First time ko nakasulod na cave, man anxiety ako pero nawara. Diri ka man first time, kasulod na ako tungib. Anong alungit? Pero may sinusulit lungib. Pero the best na experience na kay buhi ang alungib. Pagan may sarili ra dito nga biling mundo lagi abo na dito. Paniki, pangka, damon sawa. Damo nga salamat ngayon Kuya Nolds ang pagupod mo hamon niya diha. Kib, nabudol mo kami. Trilan sa rin ni Kuya Nolds. Iba ngayon na namon ning kadtuan. Super happy kami nga tanan. First time ko nga nakasulod yan lungib. An ungod nga kay iba. Maupay, damuan paniki. An sawa nga nakita namon 15 ka bugos. Sa duwa, bagan okay, bagan diri. Goods man gihapon kay may mga kaubod man ako. Ari manira. Kuya Gian. Isang dry cave lang ang kuweba ng Gimit. Hindi gaanong kahaba at kalalim, pero isa sa mga pinakakaiba nito ay ang dami ng mga hayop na naninirahan sa loob. Kabilang na ang mga lalaki at dami ng mga paniki.
mga ibon, mga ahas at mga insekto. Isa pa sa mga napansin ko sa isla ng Gimit ay ang dami ng malalaking punong kahoy. Maliit lang ang isla pero tila sustainable ang ecosystem nito dahil sa makapal na kagubatan na nagsusupply ng pagkain at tirahan ng iba't ibang hayop. Nagpatuloy kami sa aming biyahe hanggang sa makarating kami sa semento ng bahagi na malapit na sa bayan. Pagdating namin sa bayan, sinalubong kami ni Ma'am Iris. Kasama niya si Kaprosenda, ang kapatid ni Mayor Sab. Hello po, good afternoon. Dito ko napag-alaman na meron na pala silang hinahandang itinerary para sa adventure na gagawin namin kinabukasan. Kaya abangan nyo ang magiging ruta ng biyahe namin sa susunod na araw. Ang pag-akyat namin sa Mount Calbang, pagbisita sa Barangay Placer, at ang magandang postal ng barangay ng Nabatas Dako, Island ng Gimit, at ang isla ng Karapakan. Iilan ito sa mga lugar na sigurado akong hindi nyo pa nasisilayan. So, anamo ng himo niya nakakaman dito, pwede pa kami lumusad. Pwede pa, oo. Matabuklat kami siguro ng may kwan. Pwede. Pag-sunset. Pwede. At hindi alam ng aming mga kasama na bahagi ito sa mga gawaing inihanda namin upang subukan ang kanilang katatagan at tapang. Kung pumasa sila sa unang level ng pagsubok, ang pagpasok sa kuweba na puno ng mga insekto, paniki at ahas, may nakaabang pang level 2 hanggang level 4 na siguradong mas magpapahirap at susubok sa kanilang tibay ng loob, pati na mga tuhod. Tingnan natin mamaya kung sino ang aabot hanggang dulo at kung sino ang hindi makakatapos sa hamon. May pagkapatan, Mark. Plano sana naming akyatin ang kapansing-pansing bundok na ito na nasa harapan mismo ng Talalora, ngunit bahagi na ng lukob-lukob, Daram Samar, para sana mag-sunset sa itaas. Pero dinala muna kami ni Ma'am Iris sa isang farm para makapagpahinga sandali bago simulan ang pag-akyat. Sige. So ito yung tinatawag nilang libat. Noong unang panahon, kapag high tide, hindi makatawid papunta sa bayan ng mga taong nakatira sa bahaging ito. Kaya dito sila dumaraan sa bahagi ng farm para makatagos papunta sa sentro ng bayan. Doon daw nanggaling ang pangalang Libad. Maganda ang lugar at perfect para sa camping. May isang kubo at isang cottage, may CR na rin, at may source ng tubig kaya komportable rin kapag may gustong mag-overnight o magtayo ng tent. Sa katunayan, dito na kami matutulog mamayang gabi. Yung pinili ito for camping site dito sa Talalura. Sa kabila ito ng bayan, mga par. Pero bago kami maglatag ng aming matutulugan, kailangan muna namin gawin ang level 2 ng challenge. Aakyat kami sa pinakamataas na bahagi ng campsite ng Libad para subukan naman ang tibay ng tuhod at endurance ng aming mga kasama. Grabe, pero nakita ko sa gilinakat. Oras na. Oras. Grabe. Ay, natantera. Hingal na. Ito na. Malagang pa. Ito na. Ano, Mark? May anxiety pa, Mark? Anxiety pa, Mark? Binalik. Oo, okay na doon. Lasing pa ako nawaray. Nanguwi ba kayo at saka umakyat ng bundok? May tindahan ba sa taas dito? May tindahan ba? Mayroon 7-Eleven. May pagkapatan, Mark. Amot mahal sa mupay mutil. Kasi ka nagpipinabalas ka na. Ito na, Gimit Island. Huminga. Nakaabot gyapon. Di lang kita motor. Ya, sunod. Magtatabay kita. Magahay kita waterfalls. Nagawa nilang lahat ang level 2, kaya reward namin sa kanila ang isang magandang aerial shot para sa lahat. At isang refreshing na buko galing sa Libad campsite. Yun! Perfect! Ganun ba yun? Pagka doon, sakti agad yun. Oo. Kasi pag doon, makapal yung kwan. Diba? Balat. Tagi ko yan doon. Hirap. Pero ang tanong, makakaya kaya nila ang susunod na challenge?
ang akyatin ang bundok na ito. Tatawid kami ngayon papunta sa may tapat ng Talalora, yung part ng Daram Samar, pero binubudol kasi tayo, sir. Kanina pa sila nagbubudol. Oo. Dapat din yung papantahin talaga kaya para may experience niya. Malapit lang naman talaga din. Malapit lang. First time mo, ma'am? Oo, Okay. First time mo din? First time. Yes. Parang marami tayong mabubudol ngayon. Para masabtan nira kamay na pa rin minapakadto. Oo. Bilis lang, dito na kami, oh. Dito na kami sa Lokob ulit. Naka-oras sa atong biyahe. Okay, yan, naturog ako. Ngaturog ka gapon. Ilang minuto lang, nasa Daram na kami. Padalat kami ka, masarit lalat kami, masaklang at igbaw. Mga pahinga kulop. Punta mo ni Kapitan Luwat. Balik na liwat kita. Tapos may da kami mga nabudol na mga kaupod. Laste. Yes, Kuya Mark! Let's go! Nice, kuya! Kuhan, hagdan. Kaya yan. Kinaya nga yun ba? Ano na yung suggestion? Kuya, Suggestion ko kamang ka mo. Hindi rin nyo kaya. kamang ko na ako, kamang! Hindi rin nyo kaya. Kamang ka mo. Nahamon malakas nga karabaw. Ganyan lang yan, no? Kaya. Kaya na lang. Wah! Ginuhubol lang chinilas. Okay, trail rider ini. Trail run rider. Rider. Ganyan. Ganyan kita. Hindi naging madali para sa ilan naming mga kasama dahil hindi talaga sila nakakondisyon para sa ganitong akyatan. Basic. Ang goal sana na maabutan ng sunset sa itaas ay mukhang malabo na. Pero kudos sa aming mga kasama, mukhang kakayanin nila ang level 3 ng challenge. Ay, ngayon lang. Grabe paro. Perfect. Sakto lang nato nakyat, oh. Picture na. Malayo pa kami sa pinakatuktok, pero bahagyan ang nagtatago ang araw sa bawat tanaw. Kaya dito na ako kumuha ng magandang drone shots habang may natitira pang liwanag at kulay ang langit. Pagtrapang bala sa'yo. Ayaw pagtrapo. Never. Grabe. Kondisyon, no? Maganda rin namin. Natataas yung doon. Baka lang kami nag-gym. Kahit palubog na ang araw, nagpatuloy pa rin kami papunta sa pinakatuktok. Ang iba naming kasama ay gusto nang bumalik pero napilitan pa rin umakyat hanggang summit. Kahit unti-unti nang dumidilim ang paligid at unti-unti na rin bumibigay ang mga tuhod. Isa sa pinakamataas na kung kaya nila. Natatabunan, manggod. Di na nakikita. Kaya natatabunan. Ano ba? Ha? Tubig la. Tuhod. Waray ng tuhod. Ikaw, gusto mo? Ikaw, anay. Diri, umala ko hindi ikaw, kuya. Uri na nga ni kadara. Paano mawaraan yung ball? Si Mark nakaligtas. Ilubi Mark, nalutigan pa ako. Lagas ka naman. Mark, bata pa ito da, kuya. Ulit pa ako. Hindi na ako matatago. Ulit pa ako. Second time. Second time mo din. Yes, the best. Yes. Ako, this is the last barit ever. Sama-sama nating tuklasin ang Samar. Yo, ulit pa. Ulit pa. Sige na liwat. Sige na. Gusto mo, Didi? Inabutan na kami ng gabi bago makababa.
Pero isang tagumpay para sa aming mga kasama dahil nalampasan nila ang level 3 ng challenge. Ayos lang, ayos. Ayos ang pawis, oh. Wala, sana. Para 1 to 10, gano'n mo ka-rate? 10. 10 gyapon, kore. Ulit pa. Ulit pa. Ulit pa. May tidak. Ano ba, ulit pa, di na. Ulit pa. Ulit pa. Yun na, mo tidak. Ulit pa, pero umiyak ako. Opod! Kap! Kap, ano man, mautro pa o di na? Motro na lang. Balik motro pa sir. Mautro pa. See you again! Tubig! Yes! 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 Salamat ka. Thank you, Kap! Salamat po. Sir Man, may dalang kaldero. Dito na sila, Ma'am Iris, kasi natira nila kami ng pagkain dito. Pinagabi, Ma'am. Hi. May lechon. Ay, sir. Most requested. Ano sir? Ano naliwat kami? Balik kumadi pala, balik naliwat. Yan, anak kita na kamunit ko, maro pa diri. Lord, thank you, Han. Hininga bugos ng adlaw. Salamat, Han. Mga tao nga nakilala namon, mga lugar namon nakadtuan, nga mag-upay, nga imong ginhimo. Salamat gyapon, Han LGU, Han Talalora, ang pag-asikaso amon. Kan Mayor Sab Costello, kan Ma'am Iris. Ang nga tanan nga mga nakilala nakasalamuhan namon ngan nga iblis mahiran ira kinabuhi. Thank you, Han, maghatag ini amon kusog, maka-recover kami para Han activity namon buwas. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Dito sila. Ayos. Tatawad ko pa lang, Han, wala naman na ako eh. Kinabukasan, maaga kaming gumising at iniwan ang campsite para maglakbay papunta sa Barangay Placer. Ito ang magsisilbing jump-off point para sa final challenge. Mag-hike kami papunta sa Mount Dalbang, isang religious eco-trail ng Talalora, Samar. Pero matapos ang level 1, level 2 at level 3, makakaya pa kaya nila ang final challenge o dito na may susuko? Dito na kami sa Barangay Placer. Welcome mga final test. Level 4 na, level 4 pa. Yan na, level 4 pa kita. Oo. Sering na ni Mark. Borbs. Ayun ko kita pag-upod. Madilim pa noong nag-umpisa kaming maglakbay at hindi pa man kami umaabot sa matarik na bahagi ng trail, nabalitaan ko na agad na sumuko na si Mark. Ikaw para no? Ang kaya, tubtubla ko din. Oo. Ang sarap na dito pa kasi naglalakad kami na nasa baba lang yung stream ng sabay sa mga hingal namin. Yung hinguni ng mga frogs, crickets, at may mga ibon na rin kasi malapit ng lumiwanag. Nakikita ko na yung kalangitan pero wala pang araw. Sa puntong ito, inakala ko na hindi na rin magpapatuloy si Birds dahil ramdam na ramdam niya ang pagod sa mga binti mula po nung kahapon. Ano ba? Ha? Tubig la? Tuhod? Waray ng tuhod. Mga kabayan, tayo po ay nandito na sa kagubatan ng kabundukan ng Placer dito sa Talalura. Kumustahin naman natin ang ating mga kabayan kasama natin. Malapit na sumuko, pero kakayanin. Sinabi ni Kuya Nolds na Sama. Pag sinabi kasama Sir Manny, Alams na. lams na, ayaw na niya. Ayun, ang mga niniyo, mga itsura. Kanina, marabagawa kita magkakaklaruhin maupay. Nash. Yes, sir. Jet. Kads. Mo tidak. Maram na ako na di. Kanina, bungot. Arman. Sir. Waway. Pearl. Bert. Kaya sir, ang ngaran? Anton. Kuya Junjun. Ate Tantan. Lola. John Lawrence. Okay. Glenn. Bito niya. Ano sir, tara? Madam. Lolita. Okay, let's go. Ilog ba yun basta dilak ng bikugan? Lagi. Ayaw lang pag nag-inom ka tubig.
Bili tayo mga par. Alas 5 na. Pero sabi ng kasama namin, malapit na daw. Dalawang ibig sabihin nun. Malapit na sa summit o malapit nang bumigay. You should never underestimate every mountain. Kailangan talaga respetuhin lahat ng bundok. Minsan akala natin, easy. Mahirap pala. Masyadong siyang minamaliit. Gaano tayo ka layo? Lapit. Malapit na sa konti na lang. Pag akyat mo dyan, may patag-patag maliit pero matarik mo dyan. Patag-patag na medyo matarik. Or matarik na medyo patag-patag. Parehas na. Naghalo. Sa motor, kahit wala kang jogging, makapagmotor ka. Baga makakaya. Dito, Pag di kaya talaga, di talaga kaya. Ano ba? Par? Kuya Tony? Ground zero na. Nagpabili na. O yun na, ito na. Wait lang. Yun oh, gold. Yung talalura. Ayan pala. Ayun. Daram ang talalura. Ito pala yung dinadayo nila dito. Yung, gruto. Congratulations. Ma'am. Abot gihab, sir. Oo. Fit na fit ah. Ayos. Pwede na sa Talaran. Oo, 25 kilometers. Kuya Second dyan. please. Second please. Malakas pa. Si Birds, wala nagpatuloy. Fail si Mark at si Birds. Pero siguro 80% na siguro si Birds. 70% sa trail. At least, pinawisan. Umabot kami ng 1 oras bago marating ang dulo. Ang akala ko talaga, bagsak na si Birds at hindi na makakasunod. Pero maya-maya lang, bigla na lang siyang dumating sa taas. Wala ka survive. Paro. Bahan ko marigo, sir. Kasaring naman talaga. Ato ka nalunan. Bahagan ko marigo. Congrats. You made it. Kaya din, no? Akala ko X na eh. Ako'y Lolita Patata, nakaukoy ha Barangay Placer. Baga may nagpainop iningan nga hatalalora nga ibutang niya ininga Santos nganhe nakada ko inihahan RHU han storage. Tatako pa niya nihiyahan mga karton tapos ama to nga nagpadara hiya nga makikita niya ang bugos nga barangay Hantalalora. Nahibutang ididinhin ta 1997 kay grade 5 ada ko to grade 4. Ang mga teacher Ma'am Telma, Milado, Ma'am Yuni, Madam Boyna, tapos si Ma'am Cleope, Bilyar, dako nga bulig ha amon kay orasin halimbawa kami may ada bisan diri na placer. So may masakit, napakanira pag tayo, kaluhi sa Diyos sir, naaayos, naaupay man. Magan haamon kuan himala hiya. Dako nga bulig haamon. Ako ngayon ni Ronaldo Brado sang Talalora Rescue Unit. Aton mga karuyag baga magbisita nga dihin nga san nga diha Kalbang, Mount Kalbang. May niya estimate nga mga 1 hour to 1.5 hours nga baktas tika di. So amo iton dapat an mag-attempt pagpasyada nga di or na maruruyagon baga pagpasyada nga di magdarago dirahin una tubig syempre. Pwede ni rasor samsamon kasi usahay baga nakakagutom. Medyo madugod-dugol liwat nga sa kahon pagabot nga di. Baga makita kagudon kahimyanghan kadagatan. So di da pala medyo baga mare-relax ka na. Nabuto ito, sir. Wala akong masabi. Kasi kala ko talaga kanina par, nagpabilin ka na dito. Hindi ako nahirapan. Hindi ako nahirapan. Kayang-kaya. Si Kuya Jen lang nagpapahirap. Pupun pa. Nakasubok na. Di ba, pasok na, level 4 na eh. Level 4, pasar ka na. First time ko na nga sa bukid yan. Botlaw laya pero ayos. Yan, nakagintot na ako ni ma'am. Kestro ako yung sermani. Kukuha ang gyapon ng butlaw ba? Mark, kung nasaan ka man ngayon, dyan ka na lang. Kami, okay na dito, okay na. Ang Mount Kalbang ay isa sa pinakamatas na bahagi ng kabundukan ng Talalora. Mahalagang pangalagaan ng lugar na ito dahil isa ito sa mga pangunahing watershed ng area. Sa paanan ng bundok, may makikitang stream na nagsisilbing pinagkukunan ng supply ng tubig para sa mga magsasaka at mga komunidad sa paligid. Kaya malaking papel ang ginagampanan ng bundok nito
sa buhay at kabuhayan ng mga taga rito. O kami, ikaw Sir Jojo? Oo. Sumaraga ako. Belated. Happy birthday. Belated ba o? Happy birthday pa. Birthday oh. Happy birthday. The thoughts creep in dark sides of my room. Wait, o panyaga. Ano nga rin? Fatima. Para first term, hindi mo? First term, tiya. Pagkatapos ng hike at mag-almusal sa bahay nila Sir Jojo, nagkaroon muna kami ng quick visit sa farm nila para magpahinga at magbuko. Pagkatapos nito, nagproceed kami pumunta sa tatabunan at nag-enjoy ang biyahe sa kalsada. Hindi naman ako mayaman, hindi rin ako laging handa. Minsan kapos sa budget, minsan pagod na sa trabaho. Pero pag may nakita kong daan na hindi ko pa napupuntahan, parang may boses na nagsasabi, subukan mo lang. Kahit minsan hindi lahat planado, hindi lahat sigurado, pero umaalis pa rin ako. Kasi minsan kailangan mo lang umalis, hindi para tumakas kundi huminga, hindi para maghanap ng bago, kundi maalala kung sino ka. Hindi lahat ng lakad may sagot, hindi lahat ng pagod may kapalit, pero sa bawat hakbang na malayo, mas lumilinaw ko kung ano ang sulit. May mga tanong na hindi masagot habang nakaupo ka lang sa bahay, pero biglang nagiging simple habang naglalakad sa gitna ng gubat. Hindi naman gumagaan ng problema, pero parang kaya mo na uli, kasi may mga bagay na hindi inaayos, kundi dinadaan lang sa lakad at pawis. Pre, pagod na ako. Same. Pero ang ganda dito, no? Worth it ba? Oh, bakit mahirap? Oh. Kasi minsan kailangan mo lang umalis, hindi para tumakas kundi mamuhay, hindi para kalimutan ang problema, kundi harapin ang may nakasulit. Hindi lahat ng lakad may sagot, hindi lahat ng pagod may dahilan, pero sa bawat paglayo
kami sa bayan ng Talalura para sa reward ng hindi namin pagsuko, ang island hopping adventure. Kasama rin ito sa itineraryong ginawa nila para sa amin. Bayon nga pagabot, Talalura, pinaura ka! Bumilugo! Thank you! Sa totoo lang, isa rin ako noon sa mga naniwala sa mga negatibong chismis tungkol sa bayan ng Talalura. Pero sa pagbisita namin dito, napatunayan kong kabaliktaran pala ng mga narinig namin ang tunay na kalagayan ng lugar. Mas namayani ang kabutihan ng mga tao dito, ang kanilang hospitality at ang mainit nilang pagtanggap sa amin. Sa dami ng mga bayan naming nabisita sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, dito lang kami nakaranas ng ganitong klase ng pag-asikaso mula sa LGU. Literal na pinaora kami edi. Isang bagay na hindi namin inaasahan at talagang pinahahalagahan namin. Kaya malaking pasalamat kay Mayor Sab Costello, sa LGU ng Talalura at sa lahat ng mga taong tumulong at nagpakita ng kabutihan sa amin sa buong panatili namin sa bayan. Dito kami sa Barangay Navatas, Dako. Meeting Hill Palmero, Dako, no? Welcome to Barangay Navatas, Dako! Ang Navatas Dako ay isang coastal community na nakatayo sa isang muusling bahagi ng lupa. Sa dulo nito ay matatagpuan ang isang kahangahangang rock formation, habang sa likod ng barangay ay makikita ang mahaba at maputing dalampasigan. Malinaw ang tubig dagat at napaganda para sa paglangoy. Ngunit para sa mga nakatira rito, isa na lamang itong pangkaraniwang tanawin na bahagi ng kanilang araw-araw na buhay. Samantalang para sa mga bisita tulad namin, isa itong napakagandang lugar na dapat palaghan at ingatan. So dito tayo ngayon sa Barangay Navatas, Dako. Ni-explore natin yung mga lugar nila dito. Dito naman, meron namang religious site. Ito may cross sa taas, oh. Vlogger, laka-vlogger. Parang dito na kami sa island ng Mitiw-Pitiw, Piwiwi. Binisita rin namin ang isang maliit na isla na katabi ng Gimit Island, ang tinatawag nilang Karapakan Island. Hinango ang pangalan ng isla dahil sa dami ng tumutubong halamang tinatawag nilang rapak, isang uri ng talahib na karaniwan sa lugar. Ginagamit ang rapak sa iba't ibang paraan, gaya ng paggawa ng mga dekorasyon, sa mga event of function, pagdidisenyo ng bubong at iba pang gawaing pangkabuhayan. Ginagamit ito ng ilan sa paggawa ng mga kulungan ng hayop at iba pang simpleng istrukturang pangbukid. Adi, nagagamit lo tinihin pagkuhan kung may mga pan-design itong balay, ikukuha niya. Itong bawli ni. Amo yung nadag ko? Nadag ko pa inihan tublo. Ini, dag ko pa inihan. Puti atang. Oo. Pero hiraso niya. Oo, ami ito. May balahibo. Hadaon pala sir, oo. Katakaglapan na ito ya. Dinadayo rin ang islang ito ng mga lokal para maligo at mag-relax. Mas lalo pang gumaganda ang lugar kapag high tide dahil mas malalim at mas malinaw ang tubig. Kaya mas masarap mag-swimming at mag-enjoy sa dagat. Sa mga ganitong oras, mas lumilitaw ang natural na ganda ng isla at ng nakapalibot nitong karagatan. Sinubukan din namin ikutin ang Gimit Island na malapit lang sa Karapakan Island gamit ang bangka, na kung saan dito rin matatagpuan ang kuweba na pinasok namin kahapon. Kakaiba ang isla na ito dahil karamihan sa bahagi nito ay binubuo ng limestone, hindi tulad ng iba pang mga karatig isla. Dahil dito, kakaiba rin ang anyo ng mga bato at bangin na nakapalibot sa isla. Sa kabilang bahagi nito, nakakita kami ng isang grupo ng mga unggoy na malayang gumagala sa kagubatan. May mga unggoy yan na nakikita dito. Sa isla ng Gimit, dito sa Talalura. Isa itong patunay na kahit maliit lamang ang isla, nananatiling sustainable ang ecosystem nito at sapat ang likas na yaman upang masuportahan ang iba't ibang uri ng hayop na naninirahan dito. Ang mga kapal na puno at mayamang kalikasan nito ang nagsisilbing tahanan at pinagkukunan ng pagkain ng mga nilalang na matatagpuan sa isla. Ito di ba nasa rin itong tulong? Sino? Sugal. Sige, ipadayon na. Ang damo nung guyo. Wala, wala ako. Wala may tuyo. Okay, bye Talalura.
Low tide ngayon, oh. Pauwi na kami ngayon, par. Papunta ng Katbalogan and Paluo. Yun, iba. Paluo again, Talalura. One way. Ha? Oh, balik-balikin lang kita ini kay basta pwede pa. Thank you. Sige, Jadi kami makadi. Okay.